back and seal. Try natin yung back and seal. So, ayan guys. Nakikita nyo. Wow. Nakita nyo guys. Nag-stop na siya ng pusa guys.
yung dry moist, seal, vacuum seal, and then accessories. Parang ito yung white na may strip ka na yung white kanina. And then stop. Kung gusto mong mas madali yung guys, i-stop mo lang siya. Pero ano naman yun guys, makikita naman natin na nag-i-stop siya ng kusa. Natin. So ito yung kanyang loob. So reminder guys, huwag nyo aalisin ito parang kulay brown dyan. Huwag nyo aalisin yan guys kasi dyan yung pinaka-vacuum niya. So ito guys, knife, parang cutter ito guys. Pwede nyo gamitin yung bag, yung vacuum sealer bag, basta i-cut nyo lang dito and then pwede nyo siyang i-sealed ulit kung gusto nyo siyang gamitin ulit. Ayun, so let's try. Ayan, meron ako dito. Ayan, ayan guys, nilagay ko ng ating vacuum sealer bag. So dapat huwag kayong sobra dyan sa ito guys dito. Ayan, meron naman reminder yung warning guys. So ayan, isi-sealed na natin ito guys. So ayan guys, nalock ko na siya. I-press mo lang siya guys na ganyan at saka yung mga lock niya dun sa gilid. So let's start. So I'll use this standard and moist kasi medyo basa yung ating meat. And then back and seal. Try natin yung back and seal. So ayan guys, makikita nyo, wow, makita nyo guys, nag-stop na siya ng pusa guys. Mabilis lang, parang seconds lang diba. So ayan na siya. Right? At again guys, dito sa side, i-unlock nyo lang guys. Press nyo lang yung dalawang side na yan para ma-unlock siya. So yun guys, kapag nag-lock or unlock, meron kayong maririnig na tunog na parang click. Magki-click siya guys. So it means naka-lock na siya or naka-unlock. So yan. Look guys. Sealed na sealed yung ating meat. Diba? Walang air. It was sealed nicely. You can see walang butas-butas guys. So maganda yung pagka-sealed niya diba? Walang air talaga yung kanyang vacuum seal. Walang butas dyan sa gitna. So, ang ganda niya guys. So, kailangan talaga to kapag may mga chips na nabuksan. Pwede lang yung chips lang. Kahit yung seal lang ang ganda din. Kasi dinakit ang seal. So, ayan. So, tingnan nyo guys. Walang hangin talaga guys. Hindi mo siya sealed na sealed talaga siya. And then sa dulo guys, yan sa both side, meron kayong makikita dyan, ayan. Pwede nyo i-tear ito guys kung gusto nyo, kung gagamitin nyo na yung mga sealed na snacks or meat or foods, ayan, i-tear mo lang yan, meron yan both side. So, ayan yung isa, ayan yung isa, ayan. So yun guys, kung gagamitin nyo na siya guys, pwede nyo i-cut to, i-cut na lang to para ma-open or you can tear this one. So kung gagamitin nyo pa siya ulit guys, i-cut natin using this one. May cutter siya guys. So here, insert lang natin dyan sa baba. So you can see, there's sa baba. Kung nakikita nyo. And then, ibaba nyo lang to guys, yung kanyang pinaka-cutter. So, yan. And then, i-cut nyo. So, i-cut lang siya ng ganyan guys. So, ayan. So, ayan. So, ganyan siya guys. So, magbukas na yan. Pero, hindi ko siya kinat gaano. Kung gusto nyo buksan, kasi hindi ko pa naman gagamitin to, kaya hindi ko siya binuksan. Hindi ko siya gaanong kinat. Pero pwede nyo i-cut yan hanggang dyan guys para mabuksan na. So, sample lang yung ginawa ko. So, you can see, ayan, na cut na siya. So, kung hindi nyo na gagamitin guys, pwedeng, nyo lang, madalian. I-turn nyo na lang ito. Pero kung gusto nyo pang ikuha, kung example, kukuha lang kayo ng konting meat or konting snack, tapos gusto nyo
i-sealed siya ulit guys. So, i-cut nyo lang yung pinaka-top niyan ganyan and then i-sealed nyo ulit. So, i-sealed nyo lang siya ulit ng ganyan para so, hope you like this video guys. So, again guys, dito nyo ilalagay ito. Ito yung gamit ng cutter. So, lagay nyo ganyan yung inyong bag. Tapos, i-cut nyo using this one. Ito yung cutter. Move nyo lang yan guys. Para magamit nyo pa yung vacuum sealer bag. Kung meron pa kayong snack na i-save. So, yan yung ating AOOZI vacuum sealer machine. So, press lang to guys. Narinig nyo guys. Yun, nakalock na siya. See? Hindi na ma-open yan. And then, kung i-unlock nyo, press nyo din guys yung ito, both side. Maririnig nyo rin yung click. So, yun guys, may click. Ayan. So, naka-unlock na siya. So, unlock natin ulit. Ay, lock natin ulit. Ayan. Naka-lock na. So, yun guys, if you wish to purchase this one, meron po ito sa Amazon. Sa Amazon ko siya nabili. So, again, disclaimer, this is not sponsored. That's all for today, guys. Thank you for watching.